time when Boyd finalized his signature hands-down style. The abundance of left hook knockouts earned him the nickname King Hook. In addition to his outer space footwork and right hand, Daddy, magbilis ka na. Kahit dyan ka na habang wala yung mga bata. Pagka yung sa kuklase may crush siya doon sa isa. Yung mo ginawa, tinulak mo dun sa car. Tinulak nila pagkalog nila may crush siya. Sabi nga nung kaklase